No, good morning mga ka-discover. Ito nga pala yung kaibigan ko, mga ka-discover, si Tisoy, mga ka-discover. Ito, bago ko palang tusong bili si Tisoy mga ka-discover, kaya tuwing gabi, nilalabas ko siya sa kids. Tapos dati ang i-lap nito ngayon, hindi na ano sila sana sa akin kunti. Pero sa totoo lang, mga 5 days pa lang sa akin to. Ngayon, maamo na siya. Yan. Ito nga pala si Tisoy. Si Tisoy. Yan, hindi na siya nangagat sa akin. Dati mga gato sakit mga gat ngayon, hindi na. Pinaglalaruan na lang yan yung kamay ko. Yan, si Tisoy. Kaibigan kong si Tisoy. Yan, Yan, si Tisoy. Kaibigan kong si Tisoy. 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 Say hi, Tisoy. Hello. Yan. Yan si Tisoy, mga ka-discover. Yan. Ano nga pala to siya, mga ka-discover? Kakatail na male siya, mga ka-discover. Cat siya, mga ka-discover. Yan. Kala ko hindi ko ito mapapaamo ng 4 na araw lang yun. Maamo na siya. Yan. Pero yan nga, dito pa lang kami sa loob. Hindi pa kami lumalabas. Baka kasi hindi na babalik. Pero talagang maamo na siya. Hindi na siya nangangagat. Yan Bilib talaga ako nito. Ang bait. Yan, matalino. Yan talino niya. Yan si Tisoy. Yan si Tisoy. Yan, larong-laro mga ka-discover, no? Si Tisoy. Yan. Gwapo siya. Mga ka-discover, no? Ang gwapo ni Tisoy mga ka-discover, no? Yan si Tisoy mga ka-discover. Yan, Tisoy. Say hi, Tisoy. Say hi. Hi. Yan, hi. Yan ang ating kakatil na si Tisoy.